Good morning, good morning, good morning. Good morning mga tropa. Katatapos ko lang palang nagbigay ng patuka sa mga alaga natin, sa mga nokis natin. Pero ayun, bumuhos yung napakalakas na ulan. Buti na lang kanyang mga tropa, nakapagbigay na tayo ng patuka sa mga nokis natin. So sakto, magpapainom sana ako. Magpapainom na sana ako sa mga nokis, kaso yun nga, bumuhos yung ulan. Kaya sabi ko, patay. So, yun. Maulang umaga sa inyong lahat mga tropa. Kumusta naman kayong lahat? At ayun, mag-update lang tayo sa mga nokis natin. Dahil titignan natin kung lahat na nga ba sila nag-uubos na ng patuka. So last na nag-vlog tayo yung kunti lang kasi yung binigay natin na patuka nila. Pero ngayong umaga medyo dinamihan ko ng kunti. So yun, obserbahan natin kung titignan natin kung naubos ba nila lahat yung patuka nila. So nagsimula tayo dito ng mga naka scratch pin. Ayan o, malalaki na itong mga to. Ganda na ng mga tubo ng balahibo. Ubos naman yung patuka nila mga tropa. Tapos siyempre good news, ayan, na-record na natin yung isang makre natin. Ayan, nakagawa na rin ako ng bagong tipi. So ito yung last na tipi na ginawa natin. Tapos ito, may bago na naman tayong tipi na nagawa. So ang nakalagay dito is yung makre natin na pinakabunso. Ayan na siya mga tropa. Ganda na ng tindigan oh. So ito pala yung pinakabunso sa kanilang magkakapatid. So 1 week yung pagitan niya sa mga kapatid niya. So yun. Ganda na rin ng tindigan no? Balansyado na rin no? So titignan natin mga tropa. So update ko lang kayo. So ito yung Boston Gold natin. Ay okay, naubos na yung patuka niya naubos na yung patuka niya. Pati ito nag-uubos na rin ng patuka Tapos ito yung dating hindi nag-ubos ng patuka. Ayan, ubos na rin. So nandito pala sa loob ng tipi yung kanilang patukaan. Gawa nga nung sabi ko ganito yung panahon. Ayan sakto naman pagkatapos ko nagbigay ng patuka, bumagsak yung ulan. Mabuti na lang kanyo nakapagbigay na tayo ng patuka nila. Igasan lang natin. Kailangan malinis lagi yung patukaan nila. Tapos ito yung talisayan natin. Ubos din ubos na rin yung patuka niya. Igasan lang natin mga tropa para malinis lagi. So lalagay natin to dito sa loob kasi laging ulan. So dyan na lang muna sa loob ng tipi. Tapos ito yung isang hindi nag-uubos talaga ng patuka. Yung ang tinitira niya is yung grains. Tignan natin. Ayun ubos na rin inuubos na rin yung patuka niya. Ayan, good. Very good na yung manokis natin ito hindi siya masyadong nag-ubos. So may natira, ayun pero goods na rin yan. Ayaw niya talaga ng crack corn. Itong ating Albani sweater. Bigyan lang natin ng tubig. Nagyayabang itong ating Boston Gold bigyan natin siya ng tubig. Right, so yun. Nag-uubos naman na sila lahat ng patuka nila mga tropa. Itong mga naka-scratch pin, nag-uubos na rin sila ng patuka nila. Hugasan lang natin. So short videos lang tayo mga tropa dahil hindi tayo masyadong makapag-vlog gawa nga nung ganito nga yung panahon dito sa amin. Laging naulan. Ayun Kaya sabi ko, paano kaya to? Hindi ako makapag-vlog. Ang ganda sanang, ang dami ko sanang i-vlog. Kaso
problema yung ulan. Kasi yung gagawin sana natin mga tropa magro-rotation tayo ng mga manok. So i-rotate natin yung mga manok natin. Pero malakas kasi yung ulan, kaya dyan na muna sila. Saka na lang pag lumabas na si Haring Araw mga tropa. So kahapon pa ng hapon, ganito na. Sabi ko, hindi talaga ako makapag-rotate. Tapos ang ganda sana, kasi may bakante na tayong scratch pin doon. Maglalagay na sana ako ng inahin dito. O pulit dito sa pagitan ng dalawang broodcock natin. Kasi para yung tawag doon, para masanay na sila na masanay na yung pullets na may kasama na siyang broodcock. Kasi pag hindi yan sanay yung pullet natin, tapos nilagay mo agad yung sa pinagsama mo agad dun sa broodcock, tatakbo at tatakbo lang yun. Unlike sa pag nasanay na yung pullet na kasama na yung broodcock, pag ganun na kumasta yung broodcock natin, uupo na lang yung pullet, hindi na siya magtatakbo. So ganun yung ginagawa ko para anong tawag doon, para maganda yung pagbibreed natin, no? Kasi once na ganun kasi natakbo ng takbo yung pullet, tapos hahabulin siya ng broodcock, malamang sa malamang may posibilidad na imbis na kastahin na yung pullet, papaluin niya. Ganun siya. So pero sa susunod na araw siguro, pag lumabas na sa Haring Araw, dito natin nilalagay yung pullet natin. Tapos maglalagay din tayo ng pullet dito sa may silong ng langka, para sa ganun may nakikita na itong mga binata natin. Siyempre alam nyo naman, pag binata, di ba, naghahanap na yan ng diligawan. So andun na pala yung pan natin mga tropa. Choco, ang ganda na ng tindigan, no? So yun ang pan natin mga tropa. Good news natin, nag-uubos na ng patuka yung mga alaka natin. So yun, good morning po sa inyong lahat and happy farming po. So see you po sa next na vlog natin.